So, hi guys! Welcome back to my channel. It's Chloe, your Morena Lakwatsera. Morena girl. My Morena girl. It's been a while since my last vlog. So, for today's video ay sit-down video lang. Ipapakita ko lang sa inyo yung aking basic makeup or everyday makeup pag pumapasok ko sa work or anything, nalalabas lang ako, ganyan. Using the sponge ni Anna Kai. So, I purchased all-covered sponge ni Anna Kai. Ayan siya. Yung black one, yung binili ko. So, yan. So, before anything else, if you're new to my channel, I'm Chloe again, and gumagawa ko ng video with regards to travel and lifestyle. So, this one is first time ko lang gagawin na ipapakita ko kung paano ako mag-makeup. Kasi hindi naman talaga ako nag-makeup everyday, ganyan. Okay lang sa akin, lip and cheek tint, okay na yun. So, since bumili ako ng sponge ni Anna Kai, tinry ko siya. Actually, na-try ko na to. And grabe, sobrang ganda. Kaya, might as well nagawan ko siya ng video kung paano ko siya ginagamit and kung ano yung mga ginagamit ko for basic na sa mga hindi talaga marunong or parang simple lang, parang hindi masyado sa mga makeup. So, let's start. Okay? So, for today is, ang ginagawa ko ay nilalagyan ko muna ng mist yung aking face. So, ito yung ginagawa kong moisturizer. Yung ginagamit kong moisturizer is, ayan siya. Lux Organic na mist. I-spray ko lang siya sa mukha ko. Ayan. Tapos pinapatuyo ko lang siya. Nung dumating siya, hindi ko alam na ito lang siya. Ganito lang yung box niya. Kaliit, ganyan. This one is 288 pesos. So, Shopee ko siya nabili. So, pag inopen mo siya, ayan, ganyan siya. Tapos, nasa loob yung sponge. Ayan, may cover naman yung sponge pag nabili niya siya. Okay, so yon yung ginagawa ko. Una, nagmimist ako. Next is gumagamit ako ng primer. Yung primer ko is itong NYX pore filler. Ayan. Actually, napanood ko to kay Mama Ann Klutz, itong pore filler niya. Kasi parang, ito yung best primer na sabi niya for oily skin. Sobrang oily skin meron ako. Oily skin ako at the same time, ang dami kong pores, ang dami kong open pores. Yun, tsaka, ayun nga, sobrang oily. So, ginagawa ko, nilalagay ko lang siya sa mukha ko. After ko mag-moisturizer. Dito lang sa may nose part. Ayan guys, lapit ko. May nose part. Saka dito. Ayan. Sample amount lang. Sa may chin ko siya nilalagay. And dito. Ayan. Kinakamay lang siya. Next is, ginagawa ko, sinusunod ko na kagad yung aking foundation. So, ang ginagamit ko lang is yung Maybelline na matte, poreless. Ayan siya. Normal to oily. Ang shade nito is 220, yung natural beige lang nila. Tapos, yung ginagawa ko dito sa sponge, bago ko siya gamitin actually, is, binabasa ko siya. Tapos, ayan, pag basa to so, kung basa siya, mag-expand yung sponge. Tapos, yun yung ginagamit ko. Ayan. Kinakalat ko lang siya yan, guys. Hindi ako marunong mag-makeup talaga. Hindi naman ako expert sa ganto-ganto. So, try ko lang. Ayan. Wala akong salamin So, ginagamit ko ng salamin yung itong monitor ng laptop. Yan. So, I have that one.
Tapos, ang ginagawa ko, biniblend ko lang siya gamit to. Actually, flat yung side na to. Di ba yung ibang nasa market na mabibili natin is pareho siyang ganito, yung parang naka-teardrop. Pero ito flat yung kabilang side. So, ako masyadong expert, pero biniblend ko lang talaga siya, guys. Ayan. Para lang ma-cover. Actually, ang ganda niya. Nung una ko tong gamitin, ay ko na tong ginagamit eh. Nung una ko tong gamitin, sobrang ganda. Kasi sobrang soft, oh. Tapos basa pa to. Hindi din siya Tapos guys, kung gusto niyo yung may natutunan ako dito kung paano linisin yung mga sponge. If you want to know more about that, just comment down below. Tapos pakita ko sa inyo paano ko to nililinisan. Talagang nawawala yung stain niya. Yung mga stain ng foundation. Just comment down below kung gusto niyo gumawa ko ng video how I clean this sponge blender ni Anakay. Very matipid na paglinis. Tapos nakakawala talaga siya ng stain ng foundation. As in, ganun lang yung ginagawa ko. Nililinisan ko to. Ayan. So, kung makikita nyo, okay naman siya. Actually, ang ganda rin na itong ang ganda rin itong Maybelline na matte plus poreless na foundation. Ito, ang ganda niya. Ang ganda niya rin kasi talaga. Ang ganda niya rin. Parang lang siya, sheer lang. Sheer. Hindi alam pa akong ganun, diba? Hindi naman ako marunong. Ayan. Ang ganda niya sa skin. Kasi ginagamit ko, after niyan, is nilalagyan ko na lang siya ng concealer. Actually, yung concealer na ginagamit ko is ito ring Fit Me. Ayan. Fit Me concealer. Medium yung shade niya. This is from Maybelline also. Tapos, ang ginagawa ko dito sa concealer is nilalagay ko lang siya dito sa mga ko. Sa mga pimple marks ko. Ayan. Hindi ko na siya matago kasi ayan. Hindi ako na lang nilalagay ko. Actually, naman dito pero nakikita ko lang sa kanila yan. Kasi ginagawa ko, biniblend ko lang din using this sponge. Ayan. As in, dump lang. Para hindi naman, yung sa foundation. Ayun, kung mapapansin nyo, yung skin ko talaga, ayun no, meron siyang dami kong pores kasi sobrang oily ng mukha ko. As in, kasi nga, pag open yung pores mo, ma-oily yung skin mo, diba? So, yan. Ayun. So, dinadump ko lang siya. Para sa mga beginner or yung mga katulad ko na hindi masyadong pala makeup or alam niyo yun. Parang ngayon lang kayo nagsisimula. Siguro, very worth it yung sponge ni Anakay na bilhin for 288 pesos. Kasi dati, bumili na rin ako na ibang sponge na worth 250 pesos something sa mga dep store. Yung mga nasa makeup section, siya, hindi siya ganito kalambot. Hindi siya ganito kalambot. Tapos parang ang bilis magdumi. Tapos maliit lang siya. Pero ito worth it talaga. I suggest pili kayo nito. Ayan, kasi kahit pa paano natakpan yung aking mga Hindi pa ako. So, yun lang. So, yun. Ayan, makikita nyo may mga stain yan. So, lilinisin ko to.
Pag sinipag ako. Nalilinisin ko to. Okay, and next ay wala, very simple lang. After nun, kasi medyo ano siya yung medyo basa-basa. Gumagamit ako ng powder. Ayun. Tapos powder. This one is from ano naman, Happy Skin. Yung Stay Fresh lang nila. So, ito lang din yung ginagamit ko. Sponge na lang din ni anak eh. Bira ako gumamit ng brush, guys. Kahit yung mga lip and cheek din, parang kamay lang yung ginagamit ko. Kasi nga, everyday ano lang naman. Pero, siguro soon, try ko bilhin yung kay Mama Ann Clothes na brush. Yung kanyang travel size na brush. Try ko yun para in case, diba? Yun lang ating gagamitin. Ayan. So, tapusin ko lang to lahat. And that's it. Ayan. So, guys, I'm done. And this is how it looks. Ayan, di pa siya masyado na-cover kasi hindi naman ata full coverage yung meron itong Maybelline. This one pala is $399 from Watsons. So, yun. At least, ayan lang siya. Maganda yung yung primer from NYX. Ayan lang siya. So, sobrang ganda talaga nito, promise. Highly recommended. So, that's all for today's vlog. And if you're not yet a subscriber, if you're new to my channel, please subscribe and click the bell button para ma-notify ka whenever I have a new video. So, that's all for today. Thank you. Bye! Morena